City na siya eh. Hindi gaanong kalayo sa Quezon City, Caloocan, no? Parang part na rin siya ng NCR, ng Metro Manila. Pero ikaw ba, madalas ka ba magpunta dyan? Parang hindi ko na naaabot yan. Kasi sobra din daw ang traffic na rin sa San Jose del Monte. Hindi ko alam kung nag-improve na sa ngayon, no? Pero yung huli kong punta, alamin natin sa ating bisita for today. At maganda, interesting yung bisita natin kasi parang husband and wife tandem. Naging mayor, naging congressman, so parang nagsasalitan. So may konting intriga din doon na parang magsasalitan na lang ba kayo? Or may advantages and disadvantages also pag husband and wife, ang kongresista at ang mayor. Magkatuwang sa tunay na buhay at magkatuwang din sa politika. Alamin natin. Sige. Well, in the run-up to the 2022 elections, we go local. We dive into the politics in your province, city, and barangay and talk to the public servants who have a direct hand in shaping your community. I'm Taruc. And I'm Cheryl Cosim. As they say, all politics is local. The city of San Jose del Monte, Bulacan is a product of reduction from the city of Maykawayan during the Spanish colonial era. Starting with a population of only 200 people, it burgeoned into more than 300,000 during the advent of the new millennium. When Rida and Arthur Robes took over the city's leadership, they made sure to utilize the ballooning population of SJDM to win Guinness World Records here and there, like the largest lantern parade and the largest number of living figures joining a nativity scene. But let's talk about Rida. She started as an apprentice of her father, who was a municipal district engineer, and then of her husband when he became congressman of SJDM in 2007. Ate Rida's time to shine came in 2016 when her husband's third term in Congress ended. She managed to clinch the post. Now she's on her second term and vying for the last one in the upcoming elections. Will she still win the votes of the San Joseños? Tonight, we welcome San Jose del Monte City Representative and re-electionist Rida Robes. Good evening, Kong, and welcome to the show. Hi, good evening, Jay and Cheryl. Magandang gabi muli. Ayun. Kong, mukhang blooming ka. Yeah, ang dami naming events every day. Ayun, no? Events every day. Busy. Okay. Pasko eh. Pag Pasko, alam niyo naman, we have to be really felt. Maramdaman ng tao. Okay. Kong Robes, you are running for re-election, ano? And ika-third term mo na. Ang sinasabi nga nila, yung ikatlo o third term is a charm. Ganun ba sa'yo? No, it's not walk in the park. We really have to work very hard kasi ang dami naming tao sa lungsod ng San Jose del Monte, in and out. So you cannot please everybody, pero dapat magtrabaho ka talaga. Pero sa tingin mo ay third term pa nga rin ba? Ano ba yung mga yung mga bills na prioritize mo po? At ano yung mga other bills na you hope to pass into law should you win the third term? Okay, I really have a lot of bills, no? Pero yung talagang naipasa ko na yung St. Bernadette Children's and Maternity Hospital, it's a local bill, but of course, it will be funded by national. Kasi naniniwala ako na talagang ang San Jose del Monte, kailangan talaga ng additional hospital. We only have one hospital, level 1. Ngayon, mayroon tayong tertiary. Katatapos lang ng building sa pamamagitan po ng ating, of course, Senator Cynthia Villar and other senators also who's been helping us. Alam mo, Kong, ang naiisip ko lang, no? What comes to mind, partner, yung tandem ni na Senator Ralph Recto at ni Mayor V, no? Yun ang naiisip ko, no? Hindi dahil mukhang artista itong si Kong Robes. Pero paano bang dynamics nun? Minsan, ikaw ang mayor, minsan, kongresista ka, at si Mayor Arthur naman, ganun din. Paano ang dynamics nito sa San Jose del Monte? Actually, Jay, I have to correct, no? Hindi pa ako nagiging mayor. Congresswoman ako. Opo. Yes, it's my first latag sa Kongreso. Yun yung aking talagang experience-wise. Ako po ay dakilang alalay ng aking asawa. But during the time that I'm not in public service, I really work very hard as a contractor, as a real estate. I really work in real estate yan. Negosyante talaga ang lola mo.
Okay. So anong mas nagustuhan nyo? Bakit kayo biglang pumasok sa politika? Eh syempre, pag ikaw sabi mo nga, negosyante talaga ang lola mo. Sabi, magandang lola Ang natin. haba ng hair. Oo. Okay. Pero hindi ba ano ang kaibahan? Ang difference kasi, actually mahirap i-give up parehas, no? Kasi pagdating sa negosyo, syempre, sa'yo lang yon. Pero sa public service, lahat ng kinikita mo, sweldo mo, pinamimigay mo to. And that makes me happy. Sobrang saya ako na ipamahagi lahat. Na ikaw pa si Santa Claus every day. Kasi ang daming mahihirap dito sa San Jose del Monte. Kung bakit ako napunta dito? Because my husband used to be a councilor, a vice mayor, a congressman, and now a mayor. Siguro nakikita ko lang talaga yung passion niya. Hindi pala siguro passion niya talaga. At masasabi mo ba na mas in-embrace mo na itong public service, pagiging bahagi ng pamahalaan kesa dun sa pagiging negosyante? Kasi ang sinasabi nila, pwede ka namang tumulong kahit na ikaw ay negosyante. Yes, but if, as a congresswoman, we have our resources coming from the national government. We have several agencies na talagang tumutulong sa amin para makapag-deliver, like yung DSWD, DOLE, and of course, Office of the President, kung saan natutulungan kami talaga. Kasama na rin ang Department of Agriculture. Kasi pag sarili mong pera, para ang hirap-hirap mo talagang ipamahagi kasi kulang yon in terms of if you have a lot of employees, may 13-month, may 14-month, may 15-month. So yun, inaalagaan ko yun all throughout. For now, yes, I am happy in serving our Sanseños and serving the Filipino people. And for my business side, ako po ay naka-leave. Meron po nag-aasikaso. Ang negosyo ko po ay, isa po ay Memorial Garden. So wala po nagrereklamo. Kaya, yun. Okay, babalik ako doon, Kong, no? Doon sa tanong ko kanina. Paano ang pagtutulungan ninyo ni Mayor Arthur halimbawa at sa San Jose del Monte? Okay, during the time of pandemic, we did a framework. Una, ginamit namin yung Blue Ocean Strategy kung ano ang meron ng lungsod ng San Jose del Monte. So yun yung pinamahagi namin. First, we came up with a policy. Kasi pag hindi naman ako inoohan ng ating punong lungsod, hindi ko rin po mapapa-implement yung aking ginawang polisiya. Second, kung meron man tayong connections and very good rapport with the Department of Health, ito po ay aking ibinababa sa ating local government units para mas ma-implement naman nila at maibahagi sa 1.6 million na populasyon ng lungsod namin sa gabi. Pangatlo, meron kasama rin po sa framework ay yung micro-entrepreneurship na tinatawag kung saan kami pong dalawa ay sabayang nagbibigay ng tulong sa magkakaibang tao. Doble aksyong solusyon ang naibibigay namin dahil hindi po kami nagduduplicate, wala po kaming pag-aaway, wala po kaming pagtatalo pagdating sa pagtulong sa tao. Bagkus we give them a very good service through proper profiling. Yan. Ayun. Okay. But political scientists would always point out, Kong, that the downside to this kind of arrangement is the lack of checks and balances. What do you say to that? Oh, I agree with that. That if you don't go with the COA, we have a commission on audit sa LGU. Ako naman po ay wala naman pong perang dumadaan sa amin bilang mambabatas. Kami po ay nakaangkla lamang sa mga ahensya. Yun po ang nagagawa namin bilang mag-asawa. So nagkakatulungan po kami per se in delivering the national services down to the local government units. So we have COA. Pero may mga pagkakataon po ba kayo na hindi rin kayo aligned? Parang meron ding bilang magkasama sa isang bubong, di ba? Sa isang bahay. Paano pagka nagkakatampuhan kayo? Paano mangyayari? Hindi po. Baka po hindi maniwala, hindi kami nag-aaway mag-asawa. Dahil hindi halos kami nagkikita. So, mahirap po mag-away yung napakalaki ng espasyo. No? We'd rather talk it out kesa mag-away kami dahil yung panahon po talaga namin ay talaga nakalaan sa taong bayan except for Sundays. Sunday is a day of worship in church and for our children. Nobody can take it away from us. Kahit sino po
kung may mamamatay o nangangailangan ng tulong, ipinapasa na po namin to sa aming mga departamento at focal persons. Pero, oo nga, pero partner, kasi sabi nga niya ay halos hindi na sila nagkikita. Hindi ba ito po yung downside ng pareho kayong mag-asawang nasa politika na nagsasuffer na po yung pamilya? Yeah. It's for us kasi we don't see each other that much, pero magkasama lang po kami sa isang distrito. Si ate kong po may CCTV sa lahat ng lugar. Check my husband. No, honestly speaking, we don't see each other that yung sobrang kagaya ng ibang ordinaryong mag-asawa. It's like an 8 to 5 job also, as you do. And you are also in the network, no? Na alam ko ang hirap din ng trabaho ninyo, lalo na nung sa pagkami panahon ng eleksyon, pandemya, yan, lahat. Parang kayo din kami. Isa lang po yung ating tinatrabaho, pinaglilingkuran ng taong bayan. Same scenario po. But of course, with our hearts and minds, alam namin na iisa lang kami. At talagang yung bantay ko po kay Mayor, sobra yung doble-doble. Mahirap Pala na. pinagsabay na natin sila ni Mayor dahil Oo nga. pareho namang local eh. Artistahin din yan. No? Own district po kasi kami, ma'am. Pero Mayor, you are running under which political party? Actually, we have a local party in San Jose del Monte. It's called Arrancada San Joseño. So we have that block in our district. Kami din po ang founder. But of course, we have a national party which is the PDP Laban. PDP lang. PDP laban. Paano yan? Wala kayong presidential candidate sa ngayon, ano? Pero ano po bang plano ninyo? Sino ang susuportahan natin bilang presidente sa 2022 elections? Kasi for now, wala pa talagang instruction sa amin, no? But we could just get the feel of everybody kung sino talaga yung mananalo. By then, siguro first week of January, we will be announcing our ally for presidency. Okay. We'll just pause for a short break. You're still watching All Politics is Local. Bilis, no? Sulitin ang weekend with these steps. Yes! Just go to your nearest smart load retailer or use your smart SIM to pasa load. Choose your desired light load and enjoy over 100 premium channels for 2 days. Yan ang hashtag Cignal Hacks. Make weekends more awesome with Cignal Light Loads. Light sa budget, premium ang viewing. Iba't ibang balita. Mas mabagal ang nakikitang pag-angat ng ekonomiya ng Pilipinas ngayong taon ayon sa World Bank. Tinitingnan na ng DA ang pagkuha ng mga gulay mula Regions 2 at 3 at iba pang lugar para makontra ang inaasang taas presyo ng gulay ngayong linggo. Nagkaroon na raw ng epekto sa efficacy ng mga bakuna ang variants of concern sa bansa. Kabilang na nga rin ang Alpha, Beta at ang mas nakahahawang Delta variant. Extended na ang voters registration kaya pwede pang madagdagan ang kasalukuyang 63 million registered voters. Pero ngayon pa lang nananaig na raw ang bilang ng mga botanteng kabataan. Iuulat gabi-gabi. Yan po ang mga balita sa ating bansa. Ako po si Taruc. One Balita Pilipinas. Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 ng gabi, dito sa 1PH. Kapamilya. Kapatid. Kaibigan. Kabalitaan. Kakampi. Kakwentuhan kahit saan. Rated Corina, handa na ba kayo? Linggo, alas 7 ng gabi, dito sa 1PH. This is the court where heroes first take flight. The field where winners take first stride. The arena where colors wave bright and bold. And where champions
first rays gold. Through the years, the names change fast. But this is where their legends last. In games to come, there will be more to cheer beyond the final score. For Alma Mater, all we give. Let school spirit forever live. Get in the game. UAAP Varsity Channel. Talagang boboto ako. Boto pa rin, kailangan. Hindi naman tayo pwede walang leader. Magkakagulo tayo. Dahil gusto ko mabago yung sitwasyon ng gobyerno. Para ikaboboto ng ating bansa sa mga tao na mumulong matuwid. Anong klaseng kandidato ang hanap mo? Yung hindi corrupt, Honest, transparent. Tapos makatao rin, mabilis umaksyon, hindi yung pag may kusa ko na lang saka lang magpapakita. By all means, if you have a heart for public service, if you have the intention to serve your community, and you believe that you have the support, by all means, please go for it. Pero sa eleksyon, sinong kandidato ang iboboto mo? The reality is, kailangan po talaga ng pera sa Pilipinas para manalo sa posisyon. Minsan nasa 500, minsan nasa 1,000. Kunyari may flyers, kunyari the candidate A, flyers doon, minsan nakatiklop, nandun sa loob yung pera. The presidency has always been a very, very personality-oriented position, unfortunately. All the presidents we've elected so far are people that people can relate to. Not because they're the best choice for the job, but because they're, uy, gets ko siya, gets niya ako. Inihahandog ng One News at ng Probe. Hindi dahil bobo ang mga Pilipino na sumuporta at bumili doon, or dahil hindi sila they don't do their homework. Of course, we can hold them responsible also for not doing their homework and not reading enough and not analyzing issues enough. Pero we miss the point when we stick to that only. The Perfect Candidate. Sabado, alas 7:30 ng gabi, dito sa 1PH. Welcome back. You're still watching All Politics is Local. With us, San Jose del Monte City Representative and re-electionist Rida Robes. Okay, Kong, ito naman pag-usapan natin, yung problema natin sa pandemya, no? Ano ang major challenges na kinaharap ng San Jose del Monte City during the pandemic? During the pandemic, kasi actually pinaka-major lang, kinapos lang kami ng isolation facility. Kasi ang dami talagang tao dito sa lungsod ng San Jose del Monte, but ang one is yung kinapos kami ng isolation facility. Second ay nung nag-lockdown kami kasi ang dami nagtatrabaho rito sa Maynila. So almost 70% are all working in Metro Manila. So nung nag-lockdown kami, lahat na ng ahensya, lahat na ng ospital, tinatawagan kami na palabasin namin yung mga tao. So by that, kailangan balansehin ni Mayor yung hinahanap ng mga ospital na yan. So, we just did a free transportation 24 hours. Yun. Pero meron din kayong nilaunch, Mayor, na tinatawag na COVID-19 Army Nation. Was this effective? At ano po ito? Yeah, it is. Actually, with that po kasi, actually it's a local government unit who's been dealing with that. It was actually done by the Valenzuela, diba? From Valenzuela City by Mayor Rex Gatchalian. So it's like helping each other, and this is actually collaborating in each LGU. So it's actually powerful. Maganda po yung naging resulta nito. And during the September surge, ang San Jose del Monte, San Jose del Monte City, kayo po ang may highest number of COVID cases
among LGUs in Bulacan. Ano po yung mga measures na ginawa po ninyo at kamusta na rin ang inyong vaccination program? Malaking hamon pa rin po ba ito sa San Jose del Monte? Okay, yes, it's true. During last September, we are really on the highest, on top, no, on top of all. But we have managed it well because all of our volunteers, all of our CHO or doctors, and of course the city mayor ay talagang tumutok dito on how we gave free medication, karamihan free hospitalization, then mostly our 24 hours round the clock na bantay. They have an area team also, or the IATF, sabihin mo ng citywide na IATF lang, pero they're all performing their duties 24/7. Yes, again, it's true that during that time, September, because my children got infected too, nahawa rin sa yaya, nakuha din sa paglabas-labas. So, yung talagang close monitoring sa lahat po ng mga patients ay ginawa po. Nilagyan po talaga ng parang security guard ang bawat bahay. Kasi pag hindi mo ginawa yon, yung iba pasaway, magpapakita, apor kami. Siyempre, yung na-issue'ng apor nung a year ago pa yon, ginagamit nila yun consistently. So kami, sabi namin, ay hindi, basta merong problema dyan, PUI or PUM ka, you cannot go out. Kami ang magdi-deliver ng pagkain sa inyo for 14 days. Okay. Ganun po yung naging tugon. Okay, lilihis lang ako ng konti. No? I know this is more of an LGU problem, partner. No? Pero itong problema sa San Jose del Monte, no? Pag-usapan natin yung traffic dyan sa may tungkong mangga. Lalo na pagka malalaking truck, kasi daanan niya ng malalaking truck. Ano? May pondo ho ba na ilalaan ang LGU? No? Sabihin na natin, LGU, si Mayor Arthur, at paano natin matutulungan halimbawa na malutas itong problemang ito sa SJDM? Okay, first we are doing our master plan in terms of traffic. Second, the national government has funded a road widening for this one, for the Barangay Tungkong Mangga road widening, kasi talagang nung pumasok po kasi kami, Jay and Miss Cheryl, no, sobrang ang dami naming inayos at kasama na ang daan na ito. Pagdating sa trapiko naman, we have already Director Bobby Esquivel, na dating MMDA Director, kung saan siya talaga ang nagmamanage ng traffic ng San Jose del Monte. Hindi man po ito na solusyonan ng 100%, pero more of 80%, we are okay. Okay. And speaking of traffic, isa sa nagpaganda or pag maririnig mo ang San Jose del Monte City ay dahil sinimulan na po actually nagagamit na itong ABS-CBN studios. Nasa distrito nyo po ba yun? Yes, ma'am. Yes, ma'am. At sinasabi tumaas ang value because of that, ng mga lupa. Oo nga. Ma'am, idagdag ko lang din po, we have already constructed several bypasses roads para mag-ease yung traffic. 4 na bypass na po ang aming ginagawa sa ngayon. Nag-aantay na lamang din kami ng additional pondo. Tapos sa taas naman po sa ABS-CBN, kami po ay gagawa ng diversion road going to Quezon City na maglilink sa Quezon City and C6. So yung sa ABS-CBN, yes, totoo po, nagtaasan ng value ng lupa. And yes, that project is so much valued by us and the people of San Jose del Monte, Bulacan City. Yung ABS-CBN studios dyan sa may Paradise, at syempre next year, pagdating ng mahal na araw, no? Kahit hindi mahal na araw, maraming bumibisita dyan sa grotto. So, paano nyo i-manage yan? Lalo na may pandemya tayo. Okay, we're very, very strict in terms of protocols, no? As I said kanina, ang IATF, parang city natin, IFT city or ERID na tinatawag, ay si Mayor Arthur po talaga ang nagdidirehin nito. Ang pagdating naman po sa karamihan ng tao, pagdating po sa ating grotto Church, as experience, hindi na po siya ganun karami. Mas dinadayo po ngayon ang Padre Pio of the Mountain natin. Yan yung bagong puntahan ng mga deboto. Yes, at saka ang dami talaga nagpupunta doon. Nasa bundok talaga siya. So yung areas doon ay 4 lanes. It is very near ABS-CBN also studio.
So ang ganda talaga nung area talaga na yon. Kamusta na rin po yung MRT-7? Oh, last week, Wednesday, we just did the unveiling of the MRT-7 together with our President Rodrigo Roa Duterte and of course Secretary Art Tugade. So in April 2022, we will be finishing this project together with the national government. Ang dulo po nito ay San Jose del Monte. Then on the next year, no, by 2022, kung sinong pong mananalong presidente, I am very, very hopeful and praying so hard na ituloy niya po hanggang sa dulo po ng San Jose del Monte kung saan ito po ay approved ng NEDA. Ano-anong tatahakin ng MRT-7, Kong? So, dyan magtatapos, ano? Pero ano-anong mga bayan ang tatahakin niya? Quezon City, Caloocan, and San Jose del Monte na. In Quezon City, hindi po ako nagkakamali, we have 7 to 8 stations. Haba rin pala. Haba. Okay, Kong Rida, partner, mag-break muna tayo. Magpo-pause po tayo sa isang short break. We'll be right back. You're still watching All Politics is Local. The new Gen Phenomenal Love Team in their first movie team-up. Kamusta na yung mata mo? Gray pa rin nakikita ko. Wala ba nang nawalan ng kulay to? Ano nang laman nito? Lungkot. Eh, di balik natin yung saya. Donnie Pangilinan and Bel Mariano. Love is colorblind. Kung naman yung binabalak mo, ituloy mo na. Now streaming. Inviting all of you to please watch and support Big Night dahil I promise you, we're going to give you a quality film na magugustuhan ninyo. Mga balitang mahalaga sa iyo. Mga balitang tungkol sa iyo. Kinumpirma ng Malacanang na may go signal na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbabalik classroom ng mga estudyante. Pinag-aaralan ng pamahalaan kung gagawing booster shot sa healthcare workers o gagamitin na sa mga menor de edad ang limitadong supply ng bakuna sa bansa. Extended na hanggang October 31 ang deadline ng voters registration. Tampok ang mga nag-iinit na balita tuwing tanghali. Yan po ang mga bumabanderang balita at public service sa tanghali. Ako po si Cheryl Cosim. One Balita Pilipinas. Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali, dito sa 1PH. In our country, basketball is in our DNA. We're always a fan of phenomenal plays, classic rivalries, rising stars, legends, and most especially our own. This is the game we've always loved. It made us feel one with all the hoops fans around the world. For the big moments that are about to unfold, we're always on. Watch the 75th season of the NBA on NBA TV Philippines. Masarap na kwentuhan kung saan walang bawal pag-usapan. Gabi-gabi,
makakasama ang mga tito ng bayan. Mara, dito ka na. Pasok na. Walang Ayan, dalawa. Palakpakan pa natin. Magaling hindi lang sa kalokohan at kulitan, pati na rin sa masinsinang talastasan. The Bible. Get both a negative reading and a positive reading. Dito lang sa Wag Po, sa bago nitong oras, alas 8 ng gabi, dito sa 1PH. Kapamilya, kapatid, kaibigan, kabalitaan, kakampi, kakwentuhan, kahit saan. Rated Corina, handa na ba kayo? Linggo, alas 7 ng gabi, dito sa 1PH. Welcome back po ulit. You're still watching All Politics is Local. Still with us is San Jose del Monte City Representative and re-electionist Rida Robes. Lightning round tayo, partner. Dito sa lightning round, paano ba ito? Ito, Kong, magbibigay lamang po kami ng mga issues or mga topics and then sasabihin nyo lamang po sa amin kung kayo ay pro or anti. All right. And then just explain it in a, very brief yung inyo po kung bakit kayo pro and or anti. Simulan natin kong Rida. Free RT-PCR testing. Are you pro or anti? Pro. Why? Because kailangan natin to for us to be safe and at the same time, mas makakabuti sa taong bayan na wala silang ilalabas dahil meron naman tayong pondong pwedeng ilaan dito. May pondo tayo para ma-sustain yan, ha? Marami-rami Usually sa Bayanihan 1, 2, and 3 Act, yan ay nakapaloob naman po. Okay. Mandatory vaccination, pro or anti? At kamusta na rin po ang vaccination program po dyan sa San Jose del Monte City? Okay, with the mandatory vaccination, isa po, actually ako po yung nagsulong nun. At first, I got a lot of bashers, pero when I explained na una, pag ikaw ay hindi naniniwala sa iyong relihiyon, okay na hindi. Pag ikaw ay hindi papayagan ng iyong doktor at clinically ill ka, of course na hindi. So I am pro for mandatory vaccination for us to be safe again, higit sa lahat sa mamamayang Pilipino. Then we have in the district, we have for the first job or first dose, we are 90.57%. On the second dose or second job, we are 76.16%. May hinahanap pa po kami 46,000 na nagtago dahil hindi nila kinuha yung second job nila. But for the booster, we have around, as of today, we have 5,269 people na na-booster na po natin. For now, we are zero COVID. Yes. Ayan. Wonderful. Pero 46,000 for the second job. Hindi po. Ma'am, sorry. 42,673. I stand corrected for that. Pero bakit ganun po karami? Ibig nyo pong sabihin yung 42,000 na yon ay scheduled na or lumagpas na dun sa dapat na pangalawang bakuna nila? No, they're scheduled. Kaya lang kasi ma'am, ang demographics po ng lungsod ng San Jose del Monte, uuwi po sila dito pagkaraan, luluwas ng Maynila, pupunta sa kanilang pinagtatrabahuhan. Malamang doon nila kinuha yung second dose nila. So, ibig sabihin, in terms po of coordination with the local government, with the various local government units, nagtutugma naman po. Yun lang po, kaya lang dapat ma-confirm lang po talaga ng LGU. So, pinapahanap ni Mayor po yung mga yon. And they're trying, nakakabawas na po kami, nakaka-5,000 na pong tanong at tawag kung sila po ay meron. At kung meron, pinapakuha po mismo yung vaccination card that they already completed, they have completed the second job. At ano po ang nagiging problema kung bakit may natitira pang almost 10% na hindi bakunado? Ay ma'am, kasi may mga we have a lot of faith communities here. Yung iba hindi talaga naniniwala sa bakuna. Oo. So, yun talaga ang dahilan. Pero yung iba naman, natatakot, pero hindi na, kasi
takot ng konti kasi actually we have the highest, no, in terms of percentage pagdating sa vaccination, 90.57, an average of 88% pag sinama mo na po yung second dose na hindi po bumalik. Yun po. Okay. Next issue, Kong. Itong divorce bill. Are you pro or anti? Anti. Anti. Bakit? Ayaw nyo maghiwalay ni Mayor, ha? Naku, tanda ko na, no, para mag-asawa pa ulit. Bakit po kayo anti? Sige po. No, because I really value yung vows na talagang sinabi mo kay Lord na through thick and thin, till death do us part, yan, no? Yung mga ganon. And parang for me, practically speaking, ang hirap matulog ng iba katabi mo. Titignan mo, ay, ibang mukha na naman. Diba? So, for me, in terms of religion, mas hahawak ako dun sa vows na ipinangako ko. Through thick and thin, till death do us part, for sickness and health, no? Yun yung aking mga pananaw sa buhay. And for my children. Ang hirap. Kasi dyan na nagiging nila, partner ay may annulment naman daw. So bakit kailangan ang divorce bill? Na magkaroon ng divorce sa ating bansa? Hindi na, totoo yun. Yung may annulment naman talaga. Kaya it takes time, no? Hindi ko lang, syempre, I cannot question naman my colleagues. Oo, mahal. Mahal nga. Saka hindi mo naman dapat i-judge kung nahiwalay or whatever, na-annulled or na-divorce. For me, it's not, hindi dapat. Medyo mainit. Na kontrobersyal na bill yan hanggang ngayon. Gusto sana katang tanungin pero next issue na tayo. Ako din magtatanong sana eh. Okay. Okay. Ito, Kong, anti-EPAL bill. No? Are you pro or anti? Na-issue sa isang mural painting na ginawa sa lungsod na nakabalandra ang kanilang mga muka sa nativity scene. Kaya namin tinatanong sa ito. Okay. Una, that mural painting ay ginawa at hinandog sa amin ng mga pintor ng lungsod ng San Jose del Monte. It's a volunteer project. Pangalawa, hindi lang mukha namin na nakabantad doon, kundi ang buong mukha ng mga sumali sa Guinness World Book of Records na nanalo talaga kami ng largest nativity parade. I'm not even the Mama Mary. I'm not even ako'y shepherd, pastor ako po doon. At ang nandun po talaga, aminin ko sa pagtanaw ng utang na loob sa pagmamahal sa lungsod ng San Jose del Monte, ay ang walang iba kundi ang ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So, pero kayo ba pro or anti yung dito sa anti-EPAL bill? I'm anti. You know why? Kasi, kesa mag-vote buying ka, edi ilagay mo na lang yung mga mukha mo dun sa lugar Kasi kami dito, pagkabet, tanggal. Pagkatapos ng project, tanggal. Kabet, tanggal. Ganon. Tapos, we don't do vote buying. Like kung sinasabi yan. Kasi yung iba na hindi nakikita. Like for example, in the city of San Jose del Monte, pagka nag-pro-EPAL ka, sa dami ng mga bagong mga nasyonal dito sa amin, mga bagong tao, hindi man maaalala o hindi ka man makikilala, di ang tendency nun sa dulo, mag-vote buying ka. Hindi naman namin karakter ang mag-vote buying. Ang trabaho po namin dito ay talaga ay magserbisyo, gumawa ng batas, at higit sa lahat, gumawa ng programa at mag-deliver ng projects. So yun talaga, puro nahahawakan yung gusto namin nakikita ng tao. Kong, pro or anti sa monthly allowance para po sa mga senior citizen? Sa ngayon, hindi. Ano yan meron naman talaga hindi ako makasagot. Baka magalit sa akin yung mga senior citizen. Kung may pondo, yes. Pero kung hindi kakayanin, hantayin lang natin yung tamang panahon na makabangon ng ating ekonomiya. But of course, I am pro. Kasi darating din ang panahon, magiging senior citizen din po ako. Okay. Lastly, truck ban sa San Jose del Monte during weekdays, lalo na sa Luzon. Are you pro or anti dito sa truck ban na to? I am pro because lahat po ng mga kalsadahan dyan ay reported po sa national government. Halos maya't maya po ang pagpapagawa dahil sa overweight ng mga trucks. Hindi napapahinga ang mga kalye. Sisira ang ating mga kalsada. Okay, partner? Okay, we'll just pause for a short break. Stay tuned for our
ultimate challenge. O, relax ka muna, Kong, ha? Hinga ka muna. You're still watching All Politics is Local. Guys, quiet! Mimi, tugo. Direng-dire, bakit ngayon na ba kayo nakakita ng dugo? Guys, tama na. Simula ngayon, best friends na tayo. I only have eyes for him. Ino, my best friend. Ino! Kaso, parang scene zoned ako beyond the best friend. Dami na! Hindi niya ba ako bet? Hindi niya ba ako nakikita? Nakikita ko naman siya. Si Kara, my best friend. Kaso ang labo eh. Nalabo na kasi ng lahat. Kamusta na yung mata mo? Eto, wala pa rin nagbago. Gray pa rin nakikita ko. Wala ba nang nawalan ng kulay to? Ano nang laman nito? Lungkot. Di balik natin yung saya. Di ba sapat? Mukhang mamahalin ah. Hindi lang mamahalin. Mamahalin mo din. Charot. Kapag babulag na sa kulay, bulag na rin sa pag-ibig. Parang super pa-involved ka na dyan. Jowa ka ba? He needs me now. Ako na lang kaya yung meron siya. Wala naman sigurong bulag sa pag-ibig. May surprise ako para sa'yo. What's a surprise, Ino? Kara, ito si Iris. Kailan ba kami magtatagpo ng tingin? Ay! Sky? Kayong dalawa ba? Ano ka ba? Best friends kami. Di ba, Ino? The new gen phenomenal love team in their first movie team-up. Donnie Pangilinan and Bel Mariano. Love is Colorblind. Directed by John Leo Datuin Garcia. Kung ano man yung binabalak mo, ituloy mo na. Streaming December 10, 2021. Bawat muka ng balita, bawat anggulo ng impormasyon. Hindi lang po kasi sa boto or sa pagbibilang pwede makaapekto ang kahit sino eh. Pwede rin by way of campaigning, giving campaign funds, suporta na pwede ibigay na buhos talaga. Baka peke yung mga binibenta, hindi natin alam kasi wala pong for commercial use pa po ngayon. Kaya nga po libre. Kaya pag meron kayong nahuli, i-report para ma-actionan agad. Kanilang sisiyasatin at bibigyang komento. Dito kung saan bawal ang fake news. Sa totoo lang, Lunes hanggang Biyernes, alas 6:30 ng gabi, dito sa 1PH. Tight sa budget pero gusto manood ng premium channels? For as low as 30 pesos, you can watch up to 81 channels. Wow! Just go to your nearest smart load retailer or use your smart SIM to pass a load. Choose your desired light load and access over 100 premium channels non-stop for 2 days. Yan ang #Cignal Hacks. With Cignal Light Loads. Light sa budget, premium ang viewing. Kapag big ang problema, Madam, hindi nga ako addict, madam. Sino bang naglagay ng pangalan ko dyan sa watch list? dapat big ang solusyon. Magsasagawa kami ng investigasyon para malaman talaga kung sino sa inyong dalawa ang tunay na nagmeme-ari ng panty na yan. From the director of Die Beautiful and the Panty Sisters. Di ang bato! Big Night! Hey, Joshua. Nagpapaanak ako dito, ha? Christmas Day in cinemas. Talaga
talagang boboto ako. Boto pa rin, kailangan. Hindi naman tayo pwede walang leader. Magkakagulo tayo. Dahil gusto ko mabago yung sitwasyon ng gobyerno. Para ikaboboto ng ating bansa sa mga tao na mamulong matuwid. Anong klaseng kandidato ang hanap mo? Yung hindi corrupt, honest, transparent. Tapos makatao rin, mabilis umaksyon, hindi yung pag may kusa ko na lang saka lang magpapakita. By all means, if you have a heart for public service, if you have the intention to serve your community, and you believe that you have the support, by all means, please go for it. Pero sa eleksyon, sinong kandidato ang iboboto mo? The reality is, kailangan po talaga ng pera sa Pilipinas para manalo sa posisyon. Minsan nasa 500, minsan nasa 1,000. Kunyari may flyers, kunyari the candidate A, flyers doon, minsan nakatiklop, kasi nandun sa loob yung pera. The presidency has always been a very, very personality-oriented position, unfortunately. All the presidents we've elected so far are people that people can relate to. Not because they're the best choice for the job, but because they're, uy, gets ko siya, gets niya ako. Inihahandog ng One News at ng Probe. Hindi dahil bobo ang mga Pilipino na sumuporta at bumili doon, or dahil hindi sila they don't do their homework. Of course, we can hold them responsible also for not doing their homework and not reading enough and not analyzing issues enough. Pero we miss the point when we stick to that only. The Perfect Candidate. Sabado, alas 7:30 ng gabi, dito sa 1PH. Welcome back. You're still watching All Politics is Local. With us, San Jose del Monte City Representative and Re-electionist Rida Robes. At kung kanina pinawisan ng konti lang naman, parang hindi naman matitinag si Kong Robes, ay ito naman po, ito yung aming ultimate challenge, Kong. Isa po sa mga sikat na pagkain sa Bulacan, mga kapatid, ay ang tinatawag na Valenciana. So papangalanan natin ng ating Valenciana ng Valenciana de Rida. Valenciana de Rida. Okay. Bibigay kami sa iyo ng mga pangalan at sabihin mo sa amin kung anong klaseng luto ng Valenciana ang inyong gustong ihain pag sila ay iyong naging bisita. Ayun, unahin na natin, partner. Unahin na natin si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Anong klaseng Valenciana ang iyong ihahain? Perfect taste, but of course, hindi siya maalat dahil ayaw niya ng maalat. Diba? Alam mong ayaw niya ng maalat, ha? Kung ano ang gusto ni Pangulo. Pero nagluluto ka ba ng Valenciana? Yes, ma'am. Ang natapos ko po ay BS Hotel and Restaurant Management. At the same time, nag-training pa ako for this. Hindi pa ako nakatikim nun, ha? Kong, ha? Pagpunta mo. Okay. Next na personality po, ex-mayor Reynaldo San Pedro. Naku. Pinakamaanghang na Aros Valenciana. Baka hindi naman makain yan, Kong. Mabuti yun. Okay. Mula sa pinakamaanghang, no? Okay, tignan natin. Eto naman kay Mayor Arthur Robes. Anong klaseng Valenciana? Kung kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay perfect taste, ito ay lovely taste. Wow, lovely taste. So, anong Puno ng pawis. Nilagyan ng pawis. Pero I'm sure kahit anong luto naman ng Valenciana ang ihahain mo kay Mayor, kakainin niya, isang tingin mo lang. Sigurado sasabihin nun masarap. Automatic yun. Oh, I'd wish. Panidilatan ko lang siya ng mata para kainin niya na. Sa tingin lang At pang-oo naman yan, ma'am. Anong klaseng luto ng Valenciana para sa mamamayan ng San Jose del Monte? Kompleto ricados, hindi tinitipid, walang inaalis na ricado dahil naniniwala ako, pag tinikman nila ang lahat ng ito, sasabihin nila, luto ito ni Ate Rida Robes. Ayun. Ate Rida kasi ang tawag sa kanya sa SJDM. Okay. Magaling ka pala magluto, Ate Rida, no?
Kinakailangan matikman natin yan, partner. Hihintayin natin yan. Okay, last. Hintayin ko po kayo. At ito na po, Kong, ang may paraan question for the day. Marami po kasing kalapit, di po ba, na syudad sa San Jose del Monte nire-relocate yung mga informal settlers. Ano pong gagawin yung paraan para maserbisyuhan? Hindi lang ang mga ito, kundi pati na rin ang mga tubong San Jose del Monte mismo. Okay, that's a very nice question, no? Talagang ang hirap kung titignan mo kasi ang dami-dami nila. Just to give you a brief background, we have informal settlers coming from Quezon City, Caloocan, San Juan, Navotas, Makati. Makati. Okay. So kami, nag-meeting kami with the Department of Human Settlements na magkakaroon na kami talaga, with NHA, na magkakaroon na talaga kami ng profiling. Kasi yung lahat ng inilipat dito nila ay aming iisa-isahin na, mahirap talaga na trabaho para maabot lahat ng serbisyo. At nagkaroon din ng ordinansa ang ating punong lungsod na stop muna ang paglilipat dito ng mga IS, no, pangsamantala. Dahil nga po, yung serbisyo ay ating ibibigay sa kanila ng dire-diretso. So meron tayong plano na talagang ngayon ay ginagawa na. Una ay profiling, data profiling. Second, maglalagay tayo ng mga infrastructures na part of the education, health, and of course, yung services sa government. Yung in terms of social services, ibababa doon ng CSWD. So that's how we are going to reach out with them. Together, we will be coming up with satellite offices of the DOLE and we have DSWD already here, DOLE and POEA. Yan. Kasi marami talaga dito. Oh, and also, yung pong population ninyo, population 1.6 sa gabi. During daytime, 800. Yes, but on census, we have 651,813 sa 2020. Marami pa silang hindi na census nung time na yon. Pero ang botante, nasa 200,000. So, ang laki po ng diferensya. Pero ang serbisyong dapat na ibigay ay pare-pareho po. Whether nakatira dyan, or panggabi lang sila umuwi, or ganun po yun? Yes, ma'am. Malaking hamon po iyon pagdating sa budget and services na ibinibigay po ng San Jose del Monte. Yes, kaya po napakahalaga po nung tambalan or sabihin na nating magkatuwang sa progreso. This is actually a double action solution. Kasi ang local government, hindi naman kakasyang ira nila to serve all these people na nanggaling sa iba't ibang lugar ng Metro Manila. So ang ginagawa ko po talaga, I am the rainmaker. I look for funds para maibaba po sa local government units na makatulong po ng mabuti ang ating national government. Kaya mahalaga po sa akin, nakakampi ko po ang presidente o ang pangulo. Kaya ganoon na lang po ako nagpapasalamat sa ating pangulo dahil talagang sinabi ko po sa kanya ang demographics ng lungsod ng San Jose del Monte at sinabi niya itutulong siya. Hindi po ako nagdalawang salita sa paglapit sa kanya. Kaya po lahat ng mga sinasabing hindi maabot, naaabot dahil pinagduduktung-duktong po ang resources ng LGU at saka ng national government. Minsan po ang region po ay pumapagitna, pero kadalasan po ngayon nakadiretso na po kami sa national government. And we are also declared as the highly urbanized city to be ratified by a plebiscite after election. Thank you for joining us in this episode, San Jose del Monte City Representative and re-electionist Rida Robes. We've asked the questions and gotten to know your candidates a little bit better. San Jose del Monte, you decide. I'm Cheryl Cosim. And I'm Taruc, and this is All Politics is Local.